salamat sa may birthday celebrant kay Boss Amador Haigi at saka kay Madam Lina. Maraming salamat. Okay, maraming salamat kay Boss Leo. Ang kanyang kapatid pala ay may bahay na may birthday celebrant. Para, para, para ko, ay lakay at
Okay, salamat kay Boss Mario at saka sa kanyang mga kapatid. Kaya ng Minda.
Titot at saka si sarayaw ayong nalipin niyo ug sa marnon mga kalagasan ug bananon ako at sana ray hatunan pinangang bisita aandam nira ipagala ay naabukusin ay sinsuno pa ay binutok nilang mga pusa kala na sige kita sarayaw halabi mga okasyon mga kalagasan ug banagon kurat sa bugna at nirahan alalang tibok kita nasayaw ang isipa maupay ang kabustura ay damo uwa alalang tibok kita nasayaw sida maupay ang kabustura ay magkakalitan palaban ng liwat. Okay, maraming salamat sa iyo.